Hello, Boss Jube. Salamat po. Thank you so much po sa pagsilip. Sis Ann TV, thank you. Update lang ako guys kasi malapit na ako ma-demonetize. Kalorky. Ang hirap kasi ng signal sa amin. Ngayon lang din ako nakapag load ng maayos, nakasagap ng signal. At saka nagkasakit ako ng matagal. Kaya ito nga, meron pang sipon. Pa-doktor na rin. Kaya yan. Iti-take ng gamot galing sa doktor. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumisilip. Thank you so much po. Ayan. Salamat. Salamat po sa inyo dyan. Good morning. Ann TV, thank you. Monetize na ako sis, kaso lang baka ako ma-demonetize ako kasi ang tagal kong walang update sa YouTube. Maraming salamat po sa 3 taong nandyan. Salamat po ng marami. Last na pag-update ko nung nasa Eastern Summer pa ako. Kaya kako baka ma-demonetize na yung aking channel. Kasi walang ka-upload kahit short video. Baka ngayon makapag-focus na. Ayan. Salamat po. Medyo makulimlim yung panahon dito sa Kabikulan. Parang uulan, maya-maya parang babagsak yung ulan. Ayan. Hindi po muna ako magpapakita kasi haggard po ako. May sakit pa. May sakit pa, catch. Salamat po. Tusok lang sapat na at saka dyan sa mga bumaba ng link, pupuntahan ko po yun mamaya. Kunin ko lang yung aking isang cellphone.